Tommy! May pumapag Tommy dito? Nagtanong ka ba? Late ka na naman. Parang sweldo ko. Late ka naman. Si Michelle. Buti nga, ubos na eh. Eh ako! Di na ubos ng paper rights! Ah! Ma'am Nika! Ma'am Nika! Hoy! Ano yan, romance? Ano kayo, nang-iingit? Ma'am Nika, smile! Ako nga, 50 na, wala pa rin. Kaya sana kayo, huwag madaliin. Agad! Meron pa, meron pa. Pakanan! Ganon, ganon! Quiet! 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 Pwede ba manahimik kayo? Tandaan nyo, ang dami nyo. Ako, mag-isa lang. Mag-isa, walang kasama. Hirap, di ba? Hugot! Okay, class. Meron tayong bagong kaklase. So, be friendly. So, let's welcome them. Woo, Tommy!
Woo! Introduce yourself. Hi, I'm Tommy A. Portugal. I'm from Paris. Hi, I'm Janelle Dirifil from England. Woo! Woo! Yan na! Ano? Wala na!